Hello guys, this is Papa Rodz again and welcome to my channel. And today's video is gagawa tayo ng guide kung papaanong ma-recover natin ang Facebook account natin na hindi na natin ma-open. So pag login natin sa Facebook account natin, hihingi siya ng username and password, diba? So pag hindi na natin alam yung password or nag-change password tatapos or na-hack na, usually humihingi si Facebook ng verification code through email. Yung email na ginamit mo nung niregister mo yung account mo, yung primary email mismo, or sa number na nakalink sa account mo, doon niya isasend yung verification code. So what if wala ka ng access doon sa email, wala ka na ring access doon sa number? So chances hindi mo ma-open yung Facebook mo, di ba? So wala kang paraan talaga, kasi yun lang yung binibigay ni Facebook na paraan para maka-access ka sa account mo. So don't worry guys, kasi may paraan pa pala para ma-open natin yan. May chances pa. So chances means hindi lahat ng Facebook pwede mong i-open din. Oo. Kasi kung Facebook na gusto mong i-open is dami account mo lang, mas mababa yung chance. Kasi binibigyan lang tayo ni Facebook ng one account per person. Oo. Sa policy ni Facebook, yun talaga yun. So pag yung account na gusto mong i-recover is yung pangalan mo mismo, yung main account mo dati siguro, mas mataas yung chance na ma-recover mo siya. So, but before that, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, just click the subscribe button and the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na i-upload natin every week. Okay, let's start. Bago pala natin simulan yung guide, may nag-raise ng question. So, tanong, papaano kung yung Facebook na gusto mong i-recover is na-block na, diba? Or deactivated na, or pag-login mo, ang makikita mo is nakalock na. So, probably, si Facebook ang nag-lock nun, or mayroon kang ginawang violation na kaya ka naging na-block ni Facebook, or may nag-report sa'yo for some violations na malay natin, hindi natin alam. Basta ni-report ka at yun ang reason kung bakit na-block yung account mo. So, guys, meron ding paraan, pero hindi ito yung paraan na gagamitin natin. Ibang tutorial din yun. So, itong gagawin natin is mag-recover ng Facebook account na active. Meaning, ibig sabihin na active is searchable pa siya. Pwede pa siyang i-search. Pag i-search mo yung pangalan mismo ng Facebook account, lalabas pa siya. Yung yun namang inactive or yung nakalock na, pag sinerch mo siya, hindi na siya lalabas talaga. As in, wala. Pag nilagin mo, walang lalabas. Diba? Ang, pag nilagin mo siya, attempt mo, ang nakalagay sa notification is, your account has been blocked. Yun. Diba? So, unsearchable na yun. For permanent deletion na kasi yung account na yun. Pero may paraan pa din para makapag-report ka ni Facebook na ma-recover ulit yun. Okay, so next tutorial natin gagawin yun. Okay, let's start guys. So first, mas mainam kung gagamitin mo yung browser na Chrome browser. So yan, try natin. I-try natin yung account ko mismo. Yan, Rodel Vasquez. Yan, tapos sa password, so try natin kasi magre-recover naman tayo, so lalagyan natin ng maling password, tapos lagyan natin. Yan. So, yun. Lalabas, incorrect password. Did you forget your password? So, pipindutin natin itong forgot password. Yan. So, ito yung option. Usually, ang ginagawa ni Facebook, mag-send siya ng code, di ba? Send code via email. Kung nakalink yung number, ilalagay rin niya dito yung email tsaka number. So, sa akin naman, niremove ko yung number, kaya email lang. So, since hindi natin ma-access yung email, wala tayong number. So, ang pipindutin natin is itong nasa baba. No longer have access to this. So, yan. Pinutin natin yan. no longer have access to this. So, yun. Tapos, I cannot access my email. Yan. Oh, ito usually yung nangyayari, di ba? I cannot access my email. Wala pa rin tayong option. Kasi dati kasi, ang option nito, pag pininit mo yung I cannot access my email, automatic, i-direct ka ni Facebook doon sa Facebook request for account recovery. Magsasend ka sa, ano, sa staff ng Facebook. So, since hindi siya lumabas sa akin, pwede siyang i-manual search. Yan. Yan. New tab tayo. Yan. Search nyo lang send valid ID to Facebook yan. Yun. Tapos, yung pinaka-on ng lumabas, confirm your identity with Facebook. Pindutin mo yan. Yan. Dito na tayo, guys. Sa confirm your identity with Facebook, ang gagawin lang natin dito is mag-submit ng 3 valid ID. Ibig sabihin, maraming ID ang kailangan. So, dito, nandito yung anong types of ID ang kailangan. Yan. Pindutin natin itong types of ID. First, type of IDs nito sa group 1. Ayan, makikita nyo guys. Birth certificate, driver's license, passport, marriage certificate. Yung mga government issued ID, yun yung nasa group 1. Kailangan mong mag-submit ng isang valid ID na government issued ID. Ayan, makikita nyo lahat. Voter's ID, diba? Visa, pwede rin. National age card, pwede rin. No? Tax identification card, pwede rin yun. And sa group 2 naman, additional 2 valid IDs pa rin or mga andito siya. Oh, may check, credit card, pwede library card or bank statement. Ito yung dalawang ID na siguro supporting lang ID. Pero mas mainam pa rin kung 3 valid IDs ang i-send mo na government issued ID. Okay. So ang gagawin natin, yung 3 ID na yun, picturean mo lang. 3 ID. Back tayo guys. Tapos dito sa baba, mayroon nakalagay, choose your ID. No? You may attach up to 3 files. So yung 3 ID na pinicturean mo, i-attach mo dito. Just click choose files. Yan. O, choose mo lang yung files. Click mo lang yung choose files. And then, lalabas na yung lalabas yung ID sa gallery mo. Tapos, dito naman sa baba, login email, address or mobile number. Yung active na email address mo or active na mobile number mo. Tapos, click mo lang yung send. Yun lang guys. So, after siguro 2 to 3 days, magre-reply si Facebook sa'yo sa through email. Tapos, mayroong instruction doon kung ano yung gagawin mo. Sana nakatulong sa iyo itong videong to and I hope to see you on my next video regarding sa pag-recover ng account na deactivated na. Once again, this is Papa Rodz and thank you for watching.